Dito kami ngayon sa Tagaytay. Uwi na kami. Napakaganda pala ng Tagaytay. Ito, napakaganda. What? Bro, what are you talking about, man? Tagaytay. Basta pa yan, Tagay sa Tagaytay. Ayan. Sarap yan. Tagay yan, Tay. Ang Tagaytay, nakita nyo na. Sama ko sa Marimar. Maganda yan cellphone. Personal, medyo maganda. Medyo pangit. Oh, medyo maganda. Bahay sa baba. Mayroong pasaging tsaka unggoy. May unggoy dyan sa Tagaytay. Daanan sa baba. Maswak.